So, hi guys! Continue ta sa atong Berlin vlog. So, ayan. Day 2 namin to. Papunta kami ng air show niyan, guys. Ayan, whole complete family. So, nasa train na kami. And then, habang nag-film ako, ina-explain naman ni Mayor na nag-iba na daw talaga yung Berlin. Kasi dito kasi siya pinanganak, guys. Dito siya lumaki and then nag-move siya sa Düsseldorf. So, ayan guys, nasa airshow na tayo. And then, super na-amaze talaga ako dyan, guys. Kasi first time na mga bata na makapunta dito. And then, ang layo-layo din ng trinavel namin from Bonn to Berlin. Ito talaga yung tuyo namin guys dito guys. Kaya napapunta kami dito kasi kailangan ni Mayor umattend dyan. And then yun, kung nakikita nyo siya, tumakbo na siya dahil late na siya guys. Meron ditong helicopter na pwede ka actually makapasok guys, mga trainee mo umupo or something. So ayan, pinaupo ko si Francis sa loob para ma-experience niya naman. Dito naman guys, pumasok kami sa loob kasi sobrang init talaga sa labas guys. And then, ayan, natutuwa yung mga tao pagpasok ni Francis kasi si Francis na-excite talaga siya guys. Kasi mga ampay, yun niya ng helicopter, airplane, mga transportation, ampay yun ni Francis. So ayan, kami lang ang pumasok kasi si Francis nasa labas with Vanessa da. Wow! Kami-kami lang kasi si Mayor naman meron to siyang ginagawa. At so ako naman yung kasama ko yung mga bata na nag-explore sa event. Frances, nicht rein da. Yeah. Ayan guys, kung nakikita nyo, andito na tayo sa mga malalaking airplanes. Yung A350 is andyan. And then yun, makikita nyo talaga dito lahat guys. Hindi lahat, pero meron ka talagang chance na makapasok and so on. So ayan, ang daming tao. Ang init-init niyan that time guys, pero ang dami pa ring tao. Ako niyan, nagpayong na jud ko. So ito naman yung time na nagpakitang gilas na yung jets guys. Ito yung pinaka nagustuhan ko talaga sa lahat. Kasi yan, kung makikita nyo dyan, ang liit niya sa video guys. Pero sa personal, ang laki niya at ang lakas-lakas ng sound or ang ingay niya as in.
Yan, nandito na naman kami sa loob, guys. Tingnan nyo si Francis, nag-enjoy talaga siya ng bongga sa air show, guys. Ayan, gustong-gusto niya yan. And then, si Francine that time is natutulog na sa kinderwagen or sa trolley. So, kaming Francis talaga ang partner that time. Ja. Franz, can sit here. You want to sit here? Look out the window here. That's the cockpit here. It's afraid, no? That's okay, they're gonna unlock that again, they're gonna open that. You're gonna go in the other lane. Okay? Right. And now it's landing. So, ayan guys, pauwi na kami ng mga bata. Nauna kami umuwi guys kasi si Mayor hindi pa siya natapos doon. So, nauna na kami umuwi sa hotel. And ito naman the next day, check out na kami guys. Diba 2 nights and 3 days lang kami. So, nag-check out na kami para makapagala pa kami. Kasi yung train namin pabalik sa Bonn is in the evening pa. So, meron pa kaming time na gumala sa ibang mga tourist spots ng Berlin. Ayan naman si Francine at Francis. Excited nang bumaba. Excited na silang lumabas para mag-kiat na naman sa labas, guys. I'll pass in there, Francine. Airplane come. Elevator, I think he said. EG. EG. SEG. EG. Genau. Nein. Wa man na mo i-insert yung kwanday. Wow, die Kamera ist voll schein. Oha, mit ihrer Kamera sieht man gar nicht direkt aus. Edinburgh.
Erdgeschoss. Ground floor. So heiß. Ist heiß. Stirbt hier nicht. Deine Maske, Frank, du hast? Is in the window there. Got it? Yeah. Okay. What's passiert? And so, ayan guys, nakabalik na kami sa hotel para i-pick up yung mga gamit namin before kami aalis na talaga. And then, so pinalaro ko muna si Francine habang inaantay yung mga gamit namin. Ayan guys, nasa train na kami pabalik Sangbon. Ayan, nakahandi na ang lahat. Long travel, 4 hours travel, kaya ayan, pinabayaan ko lang muna sila dyan mag-ano, para hindi naman sila ma-board. And then, ayan, nag-unpack na naman, or hindi unbox. Nag-ano na naman sila sa free toy ng ICE train. Nagtagsan ang duharon. And lipat kayo. So that's all for our video guys. Thank you all for watching. And I hope to see you again in the next video. Bye bye. And have a good day everybody. And God bless us all. A train. Wow. Kukmal, show that to brother yours. That's only mine. That's for? Mine. Oh, Kukmal. Mom, I have a brother and I have a brother. Francis from nighttime ko ano. I'll show you what you can do. No, you cannot do that. Taka ka lang man. At nighttime. Francis, you are angry, Francis.